Ako si Greater ESTONG Loft ay nagpapasalamat sa mga ninong's foreign suppliers ng Bio Research Bio Pigeon sa aking third gift bird one-head imported pure line na banded Abeele. Maraming salamat po sa mga ninong's foreign suppliers at sa Bio Research Bio Pigeon kay fourth gift bird one-head imported pure line na Pepperman. Maraming salamat po sa mga ninong's foreign suppliers at sa Bio Research Bio Pigeon. Please support my YouTube channel, Greater ESTONG Loft. Thank you. Hello Pigeons Kabadyak! Welcome to my channel, Greater ESTONG Loft. Please like, share, and subscribe. At mas maganda po kung magko-comment kayo. Intro po muna tayo. Wala pa rin sa Kabadyak. Ito po yung third gift bird natin sa Bio Research Bio Pigeon. Banded Abeele. Banded Abeele. Ayos! Pigeons Kabadyak, ito po yung pang-apat na gift bird natin sa Bio Research Bio Pigeon. Kailangan natin siyang paliguan. Ito po ay ang bloodline po nito, Pepperman. Pepperman. Louis Pepperman po ito ng Bio Research Bio Pigeon. Pang fourth gift bird po natin sa kanila. Fourth gift bird natin. Atin po siyang pinapaliguan. Ayos! 1, 2, 3. Yan! Mga Pigeons Kabadyak, bali content po natin for today. Pakita ko sa inyo yung certificate ng ating third gift bird at fourth gift bird, at pati na rin yung kung anong itsura ng
third gift bird at fourth gift bird natin galing po sa hashtag BioResearch, hashtag BioPigeon. So, nakita nyo na in-unbox natin sila. Siyempre, pagtapos natin silang i-unbox, kailangan po natin silang paliguan. So, ipakita ko sa inyo na napaliguan ko sila at ipapakita ko rin sa inyo yung certificate nilang dalawa. Okay, kukunin ko yung ngayon yung third gift bird natin bago ko ipakita yung certificate. Kapatids ka pa, Jack? Ito yung third gift bird natin sa BioResearch BioPigeon. Tignan nyo naman, oh. Napakaganda niyan. 1 HD splash. 1 HD splash. Yan po yung third gift bird natin. Ito po, si Abeele from hashtag BioResearch BioPigeon. Nakikita nyo sa likod. Ito po, pakita ko rin sa inyo yung kanyang leg band. Yan po, kulay green po yan. Yan, kulay green. Galing sa BioResearch BioPigeon. Dahan-dahan lang po ang paghawak natin sa ating mga alagang kalapate para hindi po sila masaktan. Okay. Ito po yung number niya. 20071. 20071. Yan. Yan po si Abeele from hashtag BioResearch BioPigeon, ang ating third gift bird. Okay, kukunin ko naman yung fourth gift bird natin, ha. Napalinis ka pa, Jack? Ito yung fourth gift bird natin sa hashtag BioResearch BioPigeon. Ayan, makikita nyo. Ayan, pareho sila ng color ng third gift bird natin na si Abeele. Ito po ay si Pepperman, Lewis Pepperman. Ito po yung fourth gift bird natin galing sa hashtag BioResearch BioPigeon. Ito po yung kanyang leg band. Ayan, kulay green. BioResearch BioPigeon. Ang kanyang pong number ay, ayan, kung nakikita nyo, 15981. 15981 US 23. Ayan. Ito po si Lewis Pepperman, ang ating fourth gift bird from hashtag BioResearch BioPigeon. Ganda na. Itong tingin ko tong fourth gift bird na to, medyo matured na, tingin ko, medyo matured na siya. So, hanapan ko siya ng kapares. Titignan ko kung nakakakuha siya ng kapares. Okay, ipakita ko na sa inyo yung certificate ng dalawang to, yung third gift bird saka itong fourth gift bird natin galing sa hashtag BioResearch BioPigeon. Suporta natin, Greater ESTONG Loft. Ayos! Kapatids ka pa, Jack, yan yung certification natin. Certificate nung gift bird natin na third and fourth galing sa hashtag BioResearch, hashtag BioPigeon. Yan yung isa, oh. Yan. Abeele, yan po yung third gift bird natin. Yan, US 230071. Certificate number, meron din. 1 HD splash yung color niya. Okay. Ito naman yung fourth gift bird natin. Galing din yan doon sa BioResearch BioPigeon. 1 HD splash, color niya. Bloodline niya, Pepperman. Yan yung Lewis Pepperman. US number 23 15981. Ayan po. Ayos!
mga kadapatids kapadyak, tapos na po ang ating video for today. Lagi kong sinasabi sa aking video, walang ibang makapangyarihan sa lahat, kundi ang Diyos na nasa langit. Maraming salamat and God bless us all.